guys, mayroon tayong ayusin ngayon, isang Bluetooth speaker. Ito siya mga guys, ang brand nito is Swilly SY-19. Problema nito mga guys, nawala na yung lagyanan ng USB, yung jack niya rito. Oh no! Testing natin sa pag-power. The Bluetooth device is ready to pair. Okay naman, power naman siya. May audio rin. Kaya ngayon, buksan muna natin mga guys para naman natin ibalik natin yung sakit USB niya dito. Okay, pause muna natin kasi buksan muna. Okay siya mga guys. Ayan, oh no! Ito yung sakit ng USB niya. Tanggal lahat ng ano niya. Okay. Tingnan natin dito. Ayan. Dito yan nakalagay mga guys. Oh no! Dito yan siya nakalagay yung USB. Okay. Balik muna natin mga guys para testing natin kung okay po ba siya. Okay, pause lang natin. Ito siya mga guys. Ayan, naibalik na natin yung USB. Oh my God! Wow! Nalaman ko na lahat ng mga pin na natanggal. Okay, ngayon i-testing na lang natin kung okay ba siya. Tumog ba siya mga guys? USB driver mode. Ayan. Okay naman pala siya. Oh my God! Wow! Salamat po. Ito po, ito na Swilly.